sangkap na kakailanganin natin sa ating palitaw. Ayan, meron dito roasted na desiccated coconut, sugar, glutinous flour, sesame seeds, roasted na rin siya, tsaka water. So ito guys, nilagay ko na dito yung 2 packs ng glutinous flour. Tapos itong aking water, unti-unti ko lang siyang ibubuhos, hindi ko siya ibibigla. So, ayan guys, medyo nasobrahan siya sa tubig. Kaya pag ganito siya kalambot, kailangan dagdagan natin siya ng powder. Dapat mayroon talagang extra palagi. Kasi hindi natin siya mapuform pag ganun siya kalambot. Pwede na siya. So, pag ganito na siya guys, ganyan, hindi na siya makapit. Pwede na. So, itong binukod ko guys, gusto ko siyang lagyan ng two line bread. So, ito guys, i-form na natin.
I'm letting go. A deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing.